Ohayo gozaimasu! So ito na yung aming gubat. Ayan o. Nang-uusok na mainichi ang aming gubat. Oh, grabe guys. So, nag-vulkanon na oh. So today no, Saturday. Tapos saka ang aming kawan. Boys. Yan, inuutosan naman ako ng asawa ko na bumili ng iba. Gagawa daw siya ng champorades. Luluto daw siya ng champurado. Di nga alam paano lutuin champurado eh. So as you can see, no, napangalat ng aking lamesa. This kasi nagbe-brainstorming ako last night about gumagawa kasi ako ng timeline video na nang gusto kong gawin na video. Lahat naman tayo namulat sa fast-paced na video na ewan ko kung sino nakaibento ng fast-paced na puro cut na napakabilis ng pace ng isang video. Ang alam ko lang is Logan Paul, mga Logan Brothers, Paul Brothers, what I mean, no? Tapos yun, ginaya, naging uso, gano'n. Magpupunta man ako sa supermarket at bibili ako ng condense at evap ni Mang Kanor. Sheesh! Nagluto ang aking asawa ng champurado. Champo na, rado pa. I-rate natin yan ng may kasamang garlic tuyo. Siyempre, the Filipino style, the Kapampangan style. Ito na guys, ang ating first bite. Let's eat! Itadakimasu! Kulang ng tamis. So, pag-gising kanina, inutusan niya ako. Bumili daw ng evap at saka condense. Naman ako, nagmadali-dali. Tingnan mo siya, hindi pa siya tapos mag-picture taking sa kanya. Bumili kami ng evap doon sa malapit sa Philippine store sa amin. Yun. So, maya-maya, uuwi daw sila mama. Pero anong oras sila uuwi, papatikim namin yung champurado. Yung ginamit pala namin na pampa-chocolate. Pampa-chocolate? Sheesh! Pampalasa niya is... Ano yun pangalan? Tablea? Original cocoa, galing Dumaguete. Nadala-dala niya nung nauwi siya dito sa ano. Kung anong pinagkaiba nun, pero sa akin, authentic yung lasa niya. Kung yung normal na champurado, guys, tuyo ang pinapartner. Yung sa kanya, kalahating buong tilapia, oh. Pupunta tayo doon sa kabilang bahay kasi susundin natin yung aking pamangkin. Sundin ko. Ito akong damit. Pinapadala ni mama yung cooler. So, tingnan mo ako. Lagi siyang nagraran. Nagraran na naman. O, patay mo yung ilaw. Saan ka pupunta? Patay mo yung ilaw. Sumama ka na lang. Hindi ka na magsalita. Sheesh! Ayan na guys. No. What the one? Mama is coming. Hey Papa. Papa is waiting. Hey Papa. Over there. Hey, nana niya. Matutu. Matutod. Sabi niya ba? What did you do to your iPad? Let me see. Tapos sticker, mommy said you can. Ah, kawaii niya. Kore, sinamura. Umiblas ang kailan dali. Aro, migising niya si Ren. Ahayo. Ayaw ko to Tokyo. No, not Tokyo. Hi. Tiri. So guys, ito na. Andito na kami lahat. So, susunduin na namin sila mama. Sunduin na namin sila sa Eki. Pupunta kami ng Eki ngayon. So, andito kami ngayon sa Costco. At we're currently... Yung red onion be, meron pa no? Grabehan na tong spinach guys oh. Awakan mo daw yung spinach. Sugay na ngayon. So kailangan lang magpalengke kasi wala na kaming stock sa bahay. Huwag ka magbili ng dried fruits. Mag fresh fruits ka. Fresh fruits is more better than dried one. Ubusin ko lang yan kasi dried siya. So tapos na kami mamili guys. So bili-bili yan ng asawa ko is like mga gamit sa bahay, toothbrush, toothpaste, shampoo, sabon, yan. Anong binili mo? Sabon para sa katawan ng madumi. Sheesh! Grabe ka naman, oy. Botanical kaya, yung organic. Ayan, oh. Mas ganda yung organic.
Cetaphil, ayan, no? Meron na yun sa baba. Natsuko zenbu ne. Wala nang nagpa-member. Natsumi. Zenbu, kago. Salita lang din eh. Wow, sabi mo. Hindi pa. Ito na. Inubos po ni Natsumi ang laman ng... Dali! Faster! Kaya ko! Oo. The water will Inyo! Kochi! Nay no? Degiru yo. Yan no? Sige pa! Wala na. Meron pa. Sige, ubusin nyo lahat. Tapa! Natsu, faster! Meron. Wow! There. Caesar salad dun. Caesar salad? That's so cute, Mika. Ay! Wow. Much water! Ipay ne. Ops! Diyos ko po. Kyotsukete. Natsumi, kyotsukete. Ayaw, onegaishimasu. Tapos na kami mamili. At kami ay pauwi na. Hey, Doki Doki Hotel, Doki Hotel. So, dito kami ngayon sa Don Quixote. Nagsashopping kami. Ayan. Mari lang. Kasi nagkukunwari lang kaming namimili. Babalik din namin lahat mamaya itong kinuha namin. Ayan. Halos yung mga kinuha namin is gamit sa kitchen. Ayan. Ano na? Ayan. Mga toilet, kitchen towels. Napaka-high-tech ng ano nila boy oh. Mga spray nila oh. Parang mga action baril na ano. Diba? Napaka-high-tech. Tawag dito, anong section to be? Toilet, kitchen, section. Ang dahil mga pwedeng ano hindi ito oh. Mga panglinis ng mga anong basa dito? Awa cleaner, sabi niya. Mazeru na, sabi niya. Kiken desu, sabi niya. Ito yung panlusaw sa mga na ano, na-stack na tayo sa inodoro. Sugoi ne. Ako din yung kitchen. Bigyan niya ng ganun. Tumuluto kayo ng isda. Na-absorb na yung amoy ng isda. Yan ba yun? Seryoso? Yes. This is Hey. yung mga vegetables. This is for rice. This yun? Oo, tama. Bakit kaya? Ako never pa ako nakagamit ng ganyan na talagang sinasaksak sa rice. Rice para hindi siya anuhin ng mga insect. Insect. Talaga? Ba't yung sa atin kahit walang ganyan hindi pinapasukan ng Kasi insect? kumakain lang kami ng insect kaya hygiene. Pero maganda dito no guys. Ito yung panlinis nga. O yan o, gloves na panlinis. O. Sugoy na. Oh, gloves na panlinis oh. First time makakaipi. This is Sample. Pag linis ka sa toilet, pulutin mo yung tae. Kaso apat lang. Para lang So, sa dane. apat ng kamay, guys. Pag lima, dami. Pang-apat na kamay dagi. Seryoso? Grabe naman yun. Nagbebenta sila ng mga pang-apat na kamay lang. So, ganito lang yung halos ginagawa namin dito. Every time na mag-sahod. Kasi Ano yun? pag nagtutoilet siya mabaon tayo, ito lang stay. Grabe ka naman. Pinapahiya mo naman ako. Oh, ito pa yung napaka-enjoyable. Hindi mo alam yung amoy. Ito, meron silang parang push scent. Yan, pag pinush mo yan, like this, lalabas dito sa butas yung amoy ng product. Ayan o. Tulad yan o. Tingnan nyo guys o. Papagit sa'yo ng asawa ko. Ayan o. Sugoy niya. Ganon ka high-tech yung Japan guys. Isipin mo yun sa isang press lang. Maamoy mo yung product no. Ngayon na, ano pang ginagawa nyo? Sugod na kayo sa donkey. Isang toothbrush, 55. Pag tatlo daw, ayan o. Siya ko yan. Ito oh, grabing toothbrush to guys oh. Sa tang yan. Sa tang ba ne? Kala ko toothbrush. Ito, pag marami ka ng tartar, tingin ka Kung gusto niyo
namang mainitan yung mga paa nyo, lagyan nyo na, amazing. Pwede din sa mukha, may mga mungo beans. Munggo bin sa mukha. Oh, tapos nagrereklamo siya nung isang gabi. Sabi niya, ay nagrereklamo ko isang gabi, ang baho ng buhok niya. Kasi daw hindi ko siya binibila ng mamahaling shampoo. Ano kaya yung pakialam ng mamahaling shampoo? Ito be, diet kohi daw. Eh, pauso na naman nila diet kohi. Diet coffee. Paper towel, sore janai. Oo. だからトイレ用カビキラano yan? Tugore, ni oil. あれきっと何それカビキラメロンパでしょいらないねはい ito yung mga pabango ni Sabrina Carpenter binibenta dito sa Donkey ayan o sarap sa ano ako fan ako ni Sabrina Carpenter ang babango kasi ng ano niya mga pabango niya ito yan yung mga binibili sa Donkey Daisy Marc Jacobs mga pabango mga etc mga pusit mga tentacles ayan o mga tentacles mga keychain meron siyang onigiri meron siyang ikura meron sushi ba ne? Unika tapos corn ebi ama ebi hotate kappamaki 違うな ano to ito takuan ako gusto ko itong takuan ito yaki onigiri ito gyoza namabiru set to gyoza ito ba ala pa oh busit ang dami oh meron tempura tsaka mga watermelon sa baba oh sugoi niya Vitamilk. Sige nga. Meron silang tilapia fillet. Oh. No. Yan oh. Yan oh. Ako ito, paborito kong pagkain to. Mi goreng. Paborito kong pagkain yan. No? Mga trending na naman yan. Puro matcha. Puro matcha. Dito kami sa snacks corner. Alas dito nyo makikita lahat ng imaginable snacks na pwede yung mga snacks. Tulad ng Pocky, ayan o. Sheesh! May Pocky ba o? Oh, ayan, ayan. Itong Bisco Club. Ay, maano lang ng kohi yan. Ito daw ba o? Trending to. Ito, white Pocky o. Sheesh! No, yung mga potato chips, lahat ng possible na ma-imagine mong snacks dito sa Japan. Halos makikita mo na sa loob ng Don Quixote or Mega Donkey. May Jack Angel din sila oh. Isipin mo, napadpad na dito yung product ng Pilipinas. Jack Angel to desyo? Pilipinas? Ay, Nissin! Tapos na kami mamili dito sa Mega Donkey. Tara! Mega Don Quixote. Ayo, ay beo. Ayo. Ayaw mo? Magkano yan? Magkano siya? Wala siyang price. Kore da. Ay, kamal na, 1,000. What? Nakakagulat naman. Binalik ko kasi 1,000. 1,190. Grabe naman. Grabe naman yun. Oh, sige na ba yun? Yes. これは1枚お願いします。中？サイズは中でお願いします。Ito yung binili namin ngayon. 1,700 lang siya. Nasa price na ng 1,000. Ay, Nissan lang siya guys. Nissan. Oh, honto da. Sugoi na. So, dito sa Japan, maging bagger ka talaga. Ikaw ang sariling bagger dito sa Japan, boy. Nagbabalot ng ano mo, pinamili mo. Pinali mo. Dapat ito, wag na. Taijugo yan is. Sa Pilipinas, naiinis tayo. Sa mga bagger, mabagal yung bagger.
dito. Dito. Ikaw ang magbabagger. Ito dito magbabager. Okay. Sibo. So, tapos na kami mamili dito sa Don Quixote. Nabili na namin ang gusto namin. Ano kasi itong binili natin? Mga essentials. Mga essentials. Halos mga essentials lang ang binili namin dito sa Don Quixote. So, yun na nga. Tapos na kami mamili sa Don Quixote. Yes, Don Quixote Tanos Kata desu ka? Ang mangyayari niyan is uuwi na kami. Kasi andito na rin sila mama, nasundo na, galing sa Eki at sumama pa yung maliit na babet. What's the one? Sheesh! Oh, say sheesh. Cheese. Look at the camera and like this. Oh, look at me now, no? Sheesh! Like that. Cheese. Another one. Louder. Sheesh! Cheese. Cheese! Cheese. Yo, okay. Video pa. May video yan. Pauwi na. LA cheese bread. Salamat. Ito yung pinaka-hintay-hintay ko dito. Ilang years na ako hindi nakakain nito. Cheese bread. LA. Shout out. Salamat kung pasalubong sa amin lahat to. Maraming thank you. No? May nakita kasi kaming kanina. Boy, may nakita kasi kaming parang investigador sa Pilipinas yung pamagat ng show, Resibo. Tapos, inaapakan yung mga noodles at saka mga miswa. Grabe. Nagkaroon ng trauma si mama at si papa. Ito yung pinaka-the best. LH's bread. Tignan mo naman yung isa, oh. Oh, binuksan niya, oh. Ito talaga yung pinaka-the best na pasalubong. LH's bread. Yan, shout out. Salamat sa pinadala niyong pasalubong sa amin. Maraming thank you. Next time, isang kahon na cheese bread. Like literally, isang buong balikbayan box. Yan, oh. Ang daming pasalubong niyo sa amin. Maraming thank you. Ano masabi mo? Parang ikaw yung umuwi, ah. Thank you. Dami, oh. Sarap-sarap, oh. Sana pala, no, nag-request din ako sa inyo, no. Total, bibigyan nyo rin ako ba sa lubong? UFC. Isang box. Thank you. Thank you. Champion. Champion. Champion, LH's bread. Sheesh! Yung coffee ko na Tingnan mo, ang liit, no. Dati ang laki-laki. Pakita mo nga. Okay na yung coffee. Grabe yung coffee ko, guys. Kanya na lang yung coffee. Uy, bullshit. Ang kropik dati, tig-6, 10 patong. Ngayon, tingnan mo, 1, 2, 3. Sheesh. Lemon Miras King Battle. Ngayon baong na baong bisa ka. Oo nga, no. Ba't ang liit no ng kropik, no? Ano na ito? Tingnan mo kaya to, be. Tingnan mo to, ayaw mo? LH's bread. May nabalitaan kasi kami kanina. Inaapakan kasi yung miswa. Parang nakakatakot ka umain ng miswa. At saka yung pusit, inaano sa paa yung inaapakan tapos ginagawa shape. What's the one? Parang nagka-trauma kami sa miswa at saka danggit. Ay, pusit ba? Uy! Tala pa ang Dara Michelle. Hindi na may ka dari Michelle. Siyempre! O, vlog mo na mo, video ko na yung... It's mine. What is that? LA number 1. LH's bread. 6 years na to, 7 years. Oh, miswa na inaapakan sa paa, oh. Yeah. Ay, hindi ba yan? Kala ko yun yan. Kasi napanood namin kanina dun sa Resibo. Yun, no, guys, alis na kami. Ihatid na namin sila mama. At magpapalengke ang aking kapatid sa Tokyo. Gusto pa niya Tokyo siya magpapalengke, no, guys? 3. Hindi ka finger in the front. 2. 1.
Let's go! Maraming thank you.